Aminin nyo, marami sa atin ang curious na curious sa buhay ng mga mayayaman, lalo na mga local elites. Curious tayo saan nila ginagastos ang kanilang yaman at ano ang itsura ng kanilang mga bahay sa likod ng gated exclusive subdivisions gaya ng Dasmariñas Park, Forbes, Corinthian at Ayala Alabang Village. Kaya naman nasatisfy ang curiosity natin na ito when socialite and millionaire Small Laude took YouTube by storm. Sino nga naman na mag-aakala na pwede palang maging YouTuber o vlogger ang isang true millionaire and considered as one of the elites of Manila? Through her YouTube channel, nasilip natin ang buhay mayaman. Higit sa lahat, nakilala rin natin ang isang Small Laude. But in case you missed some trivia about Small and some notes on being one of the elites, here are the things you need to know. Kita sa kaniyang vlogs ang yaman ng pamilya and how they spend this richness. Dahil unlike other YouTubers na yumaman because of YouTube, si Small ay mayaman umpisa pa lang. Si Small Laude o Marisa Eduardo Laude sa totoong buhay ay pinanganak noong June 17, 1968 at isang socialite and entrepreneur bukod sa pagiging vlogger. Pangalawa sa 4 na anak na mag-asawang Andres Eduardo, isang dentista at Elisa Eduardo, isa namang public accountant. Ang 4 na magkakapatid by order ay sina Alice, Small, Melba at ang nag-iisang lalaki na si Joel. Mayaman na noon pa ang mga Eduardo dahil sa dami ng mga negosyo ng mga ito. At different times o sa magkakaibang panahon ay mayroon silang garment export business sa Maynila, rice milling business sa Bukawi, Bulacan, rice trading business sa Nueva Ecija at bowling alley. Kita naman na sa dami ng naging negosyo ng pamilya, talagang business-minded sila, lalo na ang matriarch ng pamilya na si Elisa Eduardo. Kwento ni Small, bata pa lang ay encouraged na sila ng kanilang mama na magnegosyo at gumawa ng sariling pangalan. They are never expected to do household work o mag-fit sa typical mold o definition ng babae at may bahay noon. Kaya naman even at 14 years old o first year high school ay exposed na sa pagninegosyo at business-minded na sila Small. Kinalaunan ay nagkaroon na rin ng sariling business si Small. She established the now defunct Green Hills Learning Center which caters early years education. Pero ang totoo, hindi pagiging businesswoman ang gusto ni Small. Aniya, bata pa lamang ay vain na siya at gusto niya mag-artista. Sa katunayan, nag-apply siya dati kay Tito Germs o Herman Moreno na nagpasikat sa napakaraming young talents sa show nito na That's Entertainment. But unfortunately, hindi siya nakatanggap ng tawag for the formal audition. Hindi man nakapasa kay Kuya Germs, pasok naman siya sa panlasa ng mga Pinoy ngayon who loves to follow influencers and vloggers at talagang celebrity status na rin talaga itong si Small. As a vlogger, she has a YouTube channel with a whopping 1.91 million subscribers as of writing. At na-achieve yan ni Small in just a short period of time. Mula sa kanyang pinakaunang video titled My First Ever Vlog, Day 1 in Los Angeles na posted noong August 17, 2019, mabilis na nakaakit hindi lang ng viewers and subscribers but loyal fans who call themselves the Smallenials and Small Babies. Bukod pa iyan sa hundreds of thousands niyang followers on Instagram, TikTok, and Facebook. Sa dami nga ng kaniyang Smallenials and Small Babies, nagka-meet and greet ito na tinawag na 1 million laughs with Small Laude na ginanap lang naman sa SM Aura Samsung Hall. Kaliwat kanan na rin ang endorsement ni Small. Andyan at siya ang face ng Dia Gold, isang fine jewelry and diamond store, ng whitening skincare line na Snail White, ng Power Mellow and Merricksim Turmeric Drink and Supplement, The Slim Firm, Ariel Detergent, online fashion retail store Shein, Emma Mattresses, and SM Store Home. Nag-guesting o collab na rin si Small sa mga vlog and shows ng mga artista, kaya talagang celebrity status na itong si Small. Nagkaroon pa na sariling show si Small under the Metro Society entitled as It's a Small World. Bagamat successful at happy sa kanyang newfound career, hindi umano approved noong una ang pamilya nito sa pagiging vlogger niya. Ani Small, iniiyakan pa siya ng bunsong anak for her to stop vlogging. But then, Small still pursue vlogging and little by little, tanggap na rin ito ng kanyang family, especially her kids.
And for those that are wondering how vlogging went to Small's head, we have her best friend, the TV Patrol news anchor and journalist Karen Davila. Nakita ni Karen ang natural na talent ni Small sa pagpapasaya ng tao, kaya naman in-encourage niya ito na mag-vlog. Ani pa ni Small, ang balak niya talaga ay pumasok sa politika at tumakbong congresswoman. Bukod sa pag-aartista ay ang talagang pangarap ni Small at marahil ay pangarap din ng marami sa atin ay ang maging donya. Ayon sa atin ni Small na si Alice Eduardo, at the tender age of 7 years old ay pangarap na ni Small maging donya. Pangarap niya na magkaroon ng mayamang asawa, sumakay sa Chideng o Mercedes-Benz na may chauffeur at maraming maids. At parang na-manifest naman into reality ang pangarap na ito ni Small. Dahil ngayon, parang buhay donya na talaga siya. May mayamang asawa at may armies of maid and drivers na tinatawag niyang angels. Ang asawa ni Small na si Philip Laude ay isang Chinoy at galing sa pamilyang nagmamay-ari ng Candyman, ang manufacturer ng marami sa ating favorite childhood candies gaya ng Candy Mint, White Rabbit, Viva at Orange Kist. Isa ring magaling na stock and investment trader si Philip. Siya lang naman ang founder ng family business na Timson Securities, isa sa leading stock brokerage firm sa bansa, habang Vice President, Operations Management and Director din nito si Small. Mayroon ding printing company ang pamilya na Timson Printing. Ipinangalan ng dalawang kumpanya na ito kina Timothy and Allison, ang dalawang bunsong anak na mag-asawa. Nag-invest din sa food chain franchise ang mag-asawang Laude. At present, mayroon silang dalawang branch ng Jollibee. Pagmamay-ari nila ang Jollibee Antipolo Cogeo Antipolo. At ang bunga ng business ventures na ito na mag-asawa ay ang malawak na walk-in closet ni Small that is decked with designer pieces, a 6-story resort-like mansion, and collections of expensive paintings. At bilang isang fashionista, isang it girl, #eat girl, si Small, decked with designer and luxury pieces ang malawak na walk-in closet niya. Mapapanood nga sa kaniyang vlog ang kaniyang designer hauls and shopping spree sa iba't ibang bansa at sa iba't ibang designer houses, gaya ng Dior, Louis Vuitton, and Tiffany & Company. At ang iba sa designer handbags ni Small ay talaga namang rare. Nasa loob lang naman ng closet ni Small ang pinakamahal na handbag sa buong mundo, ang Hermes Birkin Himalayan. Kasama rin sa kanyang Hermes collection ang iba pang rare pieces gaya ng Hermes Dalmatian Pink Buffalo Kelly, Hermes customized LA Lakers Birkin that Small won in an auction, and the Birkin Orange Crocodile. Syempre, kung may expensive arm candy si Small, syempre meron din siyang expensive wrist candy. At ang paborito niyang i-partner sa kanyang Birkins ay ang ultra-rare Richard Mille watches. Sa mga hindi nakakaalam, 5,000 pieces lang ang annual production ng Richard Mille. Kaya naman di rin nakapagtataka na nag-average ang price ng isang RM watch from $60,000 to $1.3 million. Isa rin sa hilig kolektahin ng mga Laude ay mga paintings, at hindi lang basta paintings ang meron sa hallways ng kanyang resort-like mansion. Sa foyer pa lamang ng kanilang bahay, sasalubong na sayo ang malaking Jose Hoya painting. At that size, estimated nagkakahalaga ng around 1.5 million to 3 million pesos ang painting na ito. At Takashi Murakami Jellyfish Eyes and Ima Flower Stand Happy Rainbow 2013 na may starting bidding price na 7 million Japanese yen. Makikita rin sa walls ng bahay nila Small ang mga obra ni National Artist for Visual Arts na Ang Kyukok. Ang obra nito ay nagkakahalaga lang naman from $83 to $1 million depending on the size and material. Meron din silang Pau Martinez paintings na collection naman ng kanilang mga anak. And speaking of their home, ang resort-like mansion ng pamilya ay hindi rin basta-basta. Bukod sa situated in the most exclusive subdivision, ang kanilang mansion ay designed pa ng renowned architect Ed Calma. Ito ay 6-story house with 5 bedrooms, a home gym, state-of-the-art kitchen, and infinity pool. And as the true queen of the Laude family, may sariling salon room at chic sanctuary si Small. Syempre, ang rooms na ito ay pink na pink, true to Small's kikai personality. Hindi rin basta-basta ang furniture sa kanilang mansion.
Sinadya pa na mag-asawang Laudes sa Milan at LA ang karamihan sa kanilang furnitures. Una dito ang mamahalin nilang Rimadizio pieces and Minotti sofa na nagkakahalaga lang naman ng 1 million pesos. And above that sofa is the hinge lighting fixture na hindi bababa ng 20,000 pesos per piece. Pero ang totoong blessing na mag-asawa ay ang 4 nilang anak, 3 lalaki at 1 babae. Bagamat biniyayaan ng 4 na anak ay nahirapan umano sa pagkakaroon ng anak o pagbubuntis si Small dahil sa endometriosis, isang kondisyon kung saan ang tissue gaya ng nasa matres o uterus ng babae ay tumutubo sa labas ng uterus. 3 taon matapos sila ikasal ng asawang si Philip, saka pa lang nagbuntis si Small. Lahat ng medical treatments para magkaanak ay ginawa nila. Ayon pa kay Small, sumayaw pa silang mag-asawa sa Obando fertility rites para biyayaan ng anak. Dininig naman ng mga santo ang panalangin ng mag-asawa at nabiyayaan ng equally good-looking na mga anak na si Christopher o mas kilala bilang PJ, Michael, Timothy, at ang unika iha na si Allison. At hindi lang basta good-looking with deep pockets sa magkakapatid na Laude dahil sila rin ay academic achievers at well-versed in business, lalo pagdating sa stocks and investments. Ang panganay na mag-asawang Small at Philip na si PJ ay graduate mula Xavier University at isang magaling na stock trader gaya ng kanyang daddy Philip. Currently, nagtatrabaho sa sariling kumpanya ng pamilya si PJ. At sorry sa mga nagkaka-crush kay PJ dahil as of writing, in relationship na siya. His girlfriend is equally from an affluent or well-off family. Ang girlfriend lang naman nito ay si Patricia Patita Tumpalan na minsan na ring lumalabas sa vlog ni Small. Si Patita ay isa lang naman heiress ng VitaPlus Health Drink and Supplement. Siya ay panganay ni na VitaPlus Chairman Socrates Tumpalan and VitaPlus President Rodora Doyi Taktakan Tumpalan. Graduate ng prestigious King's College London si Patita and the current Vice President for Marketing of VitaPlus. Sumabak din sa modeling ang magkakapatid. Rumampa sa runway for bench noong Manila Fashion Week sina PJ, Michael, and Timothy. Pareho namang graduate ng Ateneo de Manila University si Michael and Timothy. Nag-uumpisa na rin gumawa ng sarili niyang pangalan in the business world si Tim at a young age. And hindi pa actually graduate ng college ay nag-establish siya ng sarili niyang business si Tim or Timmy Boy to his mom. Si Tim ang co-founder ng Soul Hard Seltzer dito sa Pilipinas. Ang Soul ay isang fruity alcoholic drink at available ito through Lazada, Shopee, and GrabMart. At syempre, hindi papahuli ang prinsesa ng pamilya na si Allison o mas kilala rin bilang si China Doll. Si Allison ay nagtapos ng high school sa pinakamahal na paaralan sa Pilipinas, ang International School Manila, kung saan kaklase niya ang kapwa-anak ng mga bilyonaryo sa bansa. Hindi bababa sa 2 milyong piso ang basic school fees sa International School Manila. Graduate rin with exemplary mark, kaya naman nakapasa ito sa Claremont McKenna College sa California na syempre may mas malaking tuition fee na aabot sa mahigit 3.3 million pesos per year. Sulit naman ang tuition fee na ito, lalo kung matalino ang iyong anak. At ang Claremont McKenna College ay isa sa 7 college consortium ng The Claremont Colleges na ibinase sa Oxford University at nasa top 9 sa ranking ng National Liberal Arts Colleges sa Amerika. Talagang blessed ang pamilya Laude. Syempre, hindi lang ang pamilya Laude ang achiever at mayaman sa kanilang pamilya. I'm sure you know who is the next person that will appear on your screen. Yes, walang iba kung hindi si Santa Elena Construction and Development Corporation founder, CEO, and President, the Woman of Steel, Alice Eduardo. Kilala ang Santa Elena Construction as the biggest construction firm sa bansa. Ito lang naman na naglatag ng foundations ng SM Mall of Asia, SM Pampanga, SM Bacolod, SM Seaside City Mall sa Cebu, SM City Cabanatuan, SM Olongapo City, SM City Tarlac, SM Bay Arena, SM Office Buildings 1, 2, and 3 Ecom Center, and SMDC Residential Complexes, C Residences, Shell Residences, and Shore Residences. And most of the buildings and establishments in the entertainment city in Pasay are also projects of Santa Elena. Kasama dito ang Soler Resort and Casino, City of Dreams, Bell Grand Casino and Resort, and Manila Bay Resort.
Dahil nga sa yaman ni Alice Eduardo ay bukod sa kanyang mansion na dito sa Pilipinas na designed by renowned architect Ed Ledesma ay mayroon din itong mansion sa Tagaytay Highlands at syempre sa Hollywood A-listers filled Sunset Boulevard, Beverly Hills, California. Mayroon ding 80-hectare farm ang pamilya Eduardo sa kanilang hometown sa Nueva Ecija kung saan nakatanim ang sari-saring klase ng prutas at gulay. And don't worry bashers, dahil katumbas ng yaman ng pamilya Laude Eduardo ang ibinabalik nilang tulong sa kanilang kapwa. Sabi nga ni Small, of course, no bashing! Alice Eduardo during the lockdown distributed 6 cavans of rice each to her employees in Nueva Ecija alone. At present, napakaraming ongoing charities ni Alice, kabilang na dito ang pagbibigay ng tuition fee and transportation allowance sa 115 college students, 50 high school students, and 50 elementary students ng San Fernando de Dilao Parish at pagbibigay ng allowance para sa Philippine Women's Volleyball Team worth 10 million pesos, Men's Volleyball worth 15 million pesos, and Swimming Team worth 15 million pesos. At bilang devout Catholic ay marami na ring Catholic churches and buildings ang naitayo sa tulong ng donations ni Alice. Tinatayang nasa 130 million pesos na ang naidodonate ni Alice Eduardo para sa pagpapatayo and rehabilitation ng mga napakaraming Catholic establishments. At dahil sa kabutihang loob na ito, si Alice ay nabigyang parangal ng Forbes bilang Heroes of Philanthropy for 2018. Gaya ng kaniyang ate, si Small ay napakamatulungin din. Una pa lang ay mapapanood sa kanyang vlog kung gaano kamahal ni Small ang kanyang angels. Pinagsha-shopping niya ang mga ito at pinag-grocery na rin. In the same way, makikita rin sa kanyang vlog ang pamamahagi nito sa iba. And of course, hindi ka true Manila elite kung wala kang circle of friends of the same caliber. Bukod kay Karen Davila, friendship din ni Small ang Gutierrez and Barreto family, Philippine concert queen Pops Fernandez, Maricris Zobel, wife to SMC Major stockholder Inigo Zobel, Nicole Ortega, wife to La Union Vice Mayor Manix Ortega, actress Don Zulueta, who is also wife to Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr., Kay Tinga, wife to former Taguig Mayor and Congressman Freddy Tinga, Amy Marcos, wife to Greggy Araneta and sister to the President, and of course, to Singapore socialite and millionaire Jamie Chua. Kaya naman with the caliber of their network, invited sa mga society gala ang magkakapatid na Eduardo. Ilan sa mga gala na yan ay ang The Tatler Ball, Red Charity Gala, LACMA's 2019 Art and Film Gala, co-chaired by Eva Chow and Leonardo DiCaprio. Hindi rin naman all live, love, and laugh ang buhay ni Small at ng kaniyang ate Alice. Nadawit din sila sa napakaraming issues. In 2014, the Bureau of Internal Revenue or BIR filed a criminal complaint against Philip Laude for a willful attempt to evade or defeat tax, kung saan he was sued for 21.98 million pesos for unlawful declaration of his total earnings. And years later, muli-uling nadawit sa tax evasion controversy ang magkapatid matapos ihayag ni Gretchen Barreto na with the help of Chris Aquino ay nakatakas sa iba nilang tax liabilities si Alice Eduardo. Pasaring pa nila Greta kay Small, she has a small body but with a big attitude. Sa isa namang comment on her Instagram, mariing itinanggi ni Small ang mga paratang ni Greta. Sabi niya, "It's a lie. It's slanderous." But despite all these issues and even daily bashers on social media, positive pa rin si Small and always puts in the best content on her YouTube channel and Instagram. Talagang sinasabuhay niya ang kanyang opening line sa kanyang mga video. Of course, no bashing. It's for fun. One thing that we can get from Small is her big outlook in life despite being small. Sabi nga nila Greta, small body with big attitude, but in a positive way. And of course, nagpakatotoo ang isang Small Laude sa harap ng camera. She is true to herself, kaya naman relatable siya sa marami. Malay natin in the next years, lalaki rin ang ating mundo gaya ng mundo ng isang Small Laude. Nagustuhan mo ba ang ganitong content? Kung oo, please don't forget to subscribe to our channel and click the notification bell para laging updated. Don't forget to also like and share. Spread the word. P.S. Of course, no bashing. It's for fun.